So ayan na ah, ang magandang magandang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao At syempre sa ating mga kababayang OFW Ayan, kumusta, kumusta, kumusta po kayo? Sana po mga kaibigan ay nasa mabuti kayong kalagayan Habang uh, nakikinig sa ating pong uh, reaction video ano? At uh, syempre, ating pong binabati ang ating mga kapapi at mga kabisnes Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan sa araw na ito kung bago ka lang mga kaibigan sa aking channel, sana po ay hiningin kong pindutin ang subscribe button at bell button. I follow natin ang Kabusiness Official, Kabusiness Family, uh, Papa Dins and Thinking Buddy. Kasama na rin po mga kaibigan, i-follow natin ang inyong abang lingkong taong gala at ang aking mga co-reactors ano po, sa Kabusiness. Sila po ang tumatayong tagapagtanggol ng Kabusiness Official. Ayun. So, boyo, bueno, ito po ng ating reaction video mga kaibigan is a follow-up reaction video. Pero sana po ay tapusin niyo hanggang sa dulo Upang sa gano'n naman ay uh, hindi tayo malihes. Ano po? Hindi tayo malihes doon po sa ating mga pinag-uusapan. Okay. Pag-usapan po natin itong saluubin ni Papa Dins. No? Papa, saluubin po ni Papa Dins. Nung pong nag-tipon-tipon ang buong pamilya, kasama po si Bong. Ito po ang kanyang sinabi. Atin pong uh, pakinggan mga kapatid. Si Papa Dins, si Papa, para uh, sa, uh, pa? diyan sa akin, mga business. Uh, yeah, Ito, so, sige po, mahalamin Ah. Eh, si Bong Alamindahan. Alam ni Bong. mo 'yun, pero kung gano ka naming kamahan, 'di ba? Ang ayaw namin dun sa taong ginagamit ka lang, what? Oh, oh 'yun. Ayaw namin ng ganoon na, uh, orgit sikat ka sa so social media. I mean, Aminalado kami sikat ka. Oh, yeah. diba? ayan. Putulin po muna natin doon, no? So, sinasabi ni Papa Dins, uh, mahal na mahal nila si Bong, which is nakikita naman natin 'yan kasi ang tagal na nila. Ang tagal nilang kinukop si Bong ang mga ups and down ay nariyan talagang kumbaga lahat ng pangunawa para kay Bong ay ibinigay na ng Kabusiness Family. Okay. At sinasabi dito ni Papa Dins, no? sinasabi ni Papa Dins na aminado kami, eh, ikaw ang pinakasikat. Sikat na sikat ka. Itong pagkasabi ni Papa Dins, nasisigundahan ito mga kaibigan, mga kapatid, ng comment section. Kasi nga tulad ng sinasabi ko doon sa ating thumbnail, nagbago talagang lumabas ang tunay na kulay ng mga kabisnes. Naging dependers talaga sila sa sitwasyon dahil naniniwala, naniniwala sila na hindi sincere itong si babae sa intensyon at hangarin niya para kay Bong. Eto, magbasa tayo ng comment section mga kaibigan para makita natin ang saloobin at damdamin ng mga uh, supporter ano po, na nagbigay simpatya. Okay. Okay. Sabi ni Catherine. Okay, Catherine VG. Okay. Hindi po gusto, uh, hindi po. Gusto lang sumikat ni Babae. O pag tinutukoy natin si Babae, siya na 'yon, ano. Gusto lang sumikat ni Babae, kawawa lang si Bung. Kung 'yan ang mapapangasawa. Mas buto ako kay Maylene. So dito, mas pabor naman siya kay Maylene. Okay. Dito kay uh, Sabi naman ni Agustin Agustina de la Cruz. Uh, 9157. Ang sabi naman ni Agustina mga kaibigan ito, napapanood ko live ni ni Babae kagabi. Napaka walang respeto sa pamilya ka business. Ang pinagsasabi niya, grabe. Uh, Pala ugali ni Babae lumabas ang tunay na ugali nung nalaman niyang ando na sa live si Papa Dins. Biglang nag-end ng live. Oh, diba? O, oh, di ba? Yun yung tinalakay natin, mga kaibigan, don po sa ating uh, nakaraang reaction video, no? Na sana yun na yung pagkakataon. Yun na yung sanang pagkakataon na makausap at makadaupan niyang si Papa Dins. Yun na yung sana yung ta pagkakataon na masabi niya kung anuman yung kanyang mga damdamin at sa Kaso lang, nag-end. Eh, di na wala. Okay. So, ito pa. Ito, sabi ni Jim ha Hashimoto. Uh, tingin ko sa Japan ito. Assuming lang talaga. Oo. Boom nga naman ang vlog niya. Pagsibong ang content. O yun ha, assuming nga talaga. Boom daw ang kanyang vlog, pagsibong ang content. Hindi na ako pabor pag nagkaroon ng reconciliation. Gagamitin lang niya si Bong at nagbabait-baitan lang siya. Iyan po mga kaibigan ha, sa comment section. Uh, ito po'y binabasa natin pagpapasigunda uh, Papa po at pagpapatunay po na talagang Nanjan ang Kabusiness family at sumuporta talaga sila kay Papa Bong, ah, kay Bong at siyempre kay Kabusiness, ayan. Sabi ni Jalay Buko, ayan. Ah, uh, OFW 8735. Ginamit lang si Bong at hindi ako naniniwala na mahal niya si Bong. Uh, huwag mong paglaruan ang damdamin po ni Bong. Kasi siya man po ang kaawa-awa. 'Yun na, 'yun ang sabi ni uh, Jalay buka Ayan Ayan Sabi naman ni Jima True Huwag na silang magkabalikan Ito ayaw Ayaw niyang magkabalikan pa siya Ayan Sabi ni Mercy Telavia, good morning po sir. Napanood ko live ni Kla. Ni Kla. O di ko nagustuhan ang mga sinabi tungkol kay Laka Business. God bless you all. So talagang uh, naghihimutok at talagang umbaga uh, kumbaga ay uh, lumabas talaga yung pagka-depender ng mga solid ka business supporter. Ano po? Ah, uh -oh. Ito si Rosa. Sabi ni Rosa Cabrala, ah, hindi ako naniniwala. Gusto lang gamitin si Bong sa kanyang pagbablang. Maliwanag yun, diba? Kasi kung atin pong balikin, di ba sinabi, ano pong sinabi? Sabi ni Mrs. Kibisnes, sabi nila ay mag-collab daw sila sa pagbablang. No? Dapat doon, yung sinabi niyang, di ba, pinangangalandakan niya, ito nga po yung ebidensya na nagkabalikan kami. Pero ang problema, nagkabalikan sila, ang alok naman niya kay Bung ay magkulab sa pagbablog. Eh hindi nga po ang usapin doon. Ang usapin po ay pag-aasawa. Ang usapin po ay pagpapakasal. Kung talagang totoo, mahal niya si Bung. Sabi nga dito ni Mr. Kabisnes at ni Papa Dins, ang hamon nila, umuwi siya rito. Wala silang tutol. At pakasalan niya si Bung. Hindi magkakulab. O, oh, di ba? Ayan. Sabi ni Bala, Balamera, ayan, Jomla, sana hindi na. Ayaw na ni Kuya Bong ah, magkabalikan sila. Sa bandang araw, problema rin ah, sila ng KBS. Ayan. O, oh, magiging problema sila. So, napaproject na. Ni Balamera na magkakaroon ng malaking problema. Ayan. Okay. Sabi ni Annie Di Guzman, good day po sir. Ginamit lang ni babae, si Bong. Kasi sabi ni Bong, inaya daw siya ni Babae na mag-vlog. Yes, yun o. Maliwanag ha. Sinabi ng uh, ating ilang mga viewers dyan. Ayan. Uh, Peventil, 1343. Ang sabi naman niya, good evening sa uh, taong gila. Kung mahal niya si Bong, dapat umuwi si babae para pag-usapan nila ang kasal. Dahil nalapit na ang February, baka matuloy na kasal nila Ni Maylin sana naman na uh, uh, sana naman 'wag mong gamitin si Bong masamang intensyon dahil kawawa naman uh, siya. Okay. Yeah. Sabi ni Ma'am Plaus Channel, very true maliwanag na umiwas siya kay Papa Dins. Yeah. Si Genie, nagsabi si Genie Magat, uh, sana 'wag nang balikan ni Kuya Bong ang uh, si babae gamitin lang uh, niya. Kuya Bong, napanood ko po lahat niyan sa ka-business official. Kahit si Maylin, hindi ako agree para kay Bong. Para sa akin, hindi pinagbabawalan po si Maylin. Manggamit niya, ayun, oh, manggamit niya ng pera-pera lang. So ito, both sides naman sa kanya, ayaw niya kay Maylin o oh, ayaw niya kay Bong. Ayan. Okay. So, Ayon kay uh, Teresita, ayan, si Teresita uh, Galesa, makajus ka pero nagtanim ka man ng galit sa kapwa, lalo na yung taong tumulong sa iyo para makausap mo. Alam niyo po mga kaibigan, dito po sa comment section ng ating pong reaksyon, talagang sinabi ko nga lumitaw yung pagkasulid ng kabisnes. Kung ating mapapansin po mga kapatid, ano po, uh, medyo doon po sa mga nagdaang mga vlog ay napapansin natin may mga nagre-react patungkol kay kabisnes. But this time, nang makita natin ito, pumasok sa isip ko na ibig sabihin, pala, maaaring ibig sabihin, yung pong mga pumasok noon na nagre sila po ay yung talagang mga basher. Hindi po sila totoong solid supporter. Kasi dito, nung napunta na ang topic kay Bong at talagang pinangilandakan na ito nagkabalikan na kami, lumitaw ngayon ang tunay na kulay ng pagiging solid supporters ng mga ka-business tunay na pinagtanggol si Mr. Kabusiness, si Mrs. Kabusiness, si Papa, Papa, Dins at si Bong dito. Hindi po natin maisasantabi lahat ng comment section. May panakanakan namang pumapasok diyan mga kapatid. Ano po, natatawa ako. Pa isa-isa na nagko-comment at alam naman natin na talaga sila ang tunay na basher. Sobrang grabe. Oh, ayan oh, isa-isa sabi pa nga ni Emelita Miranda, Oh, si Karingking ang may alam na nagbabalikan na sila. Pero si Bong hindi. Oo. Nakakashim talaga sabi niya sa kanyang kanta, paalam sa iyo, huwag ka nang babalik. Pero sino ngayon ang gustong bumalik? Haler. <laughs> grabe po mga kaibigan, basahin niyo po ang comment section nito pong aking uh blog uh, po yung una. Ito po palo up lang ano. Ah grabe, ginawa kong comics pero Una, dalawang punto ang aking nakita. Naramdaman ko yung talagang pagmamahal ng mga solido at totoong ka para kay Bung at para kay ka Nagkaroon ngayon, mga kapatid, ano po, sa mga previous vlog, sinasabi noon na si ka ginagamit lang si Bung, si ka-business ganito at ganon. Iyon po yung mga previous comment. Now, sa ating pag-aanalisa, pagdating sa punto dito, nang dumating na itong issue na nagkabalikan na, Lumitaw ngayon, ang solid supporters ang nagsalita. At nakita nila, talagang na-internalize nila na totoo ang sinasabi ni Papa Dins, na tunay ang pagmamahal ng business para kay Bung. Which is talaga naman noon pa man. Noon pa man yan mga kaibigan. Bakit? Dahil ang tagal ng panahon, hindi nila iniwanan si Bung. Sa pagkakataong ito, may mga papasok intervention para makuha si Bong. Para ano? Lasunin ang kaisipan ni Bong. Pero ano nga ba ang talagang totoong agenda ng mga taong ito? Yun yung punto doon eh. Yun yung punto. At least mga kaibigan, ako hindi ko na sasagutin yan dahil dito pa lang sa comment section, klarado na maliwanag na ang sagot ng karamihan. At medyo nakakatakot ito ha kalaban mo ang ka, kalaban mo ang buong community. Kalaban mo ang buong community na nagmamahal kay Bong. 'Di ba sabi, ang karamihan ay gustong ano? O oh, ito ngayon ang reaksyon ng karamihan. Grabe po sila. Grabe po ang reaksyon nila. Oh. Ito oh, sabi ni Simply Simply Nit at uh, 250 official channel. Oh, sabi niya, oh, good di po, sir. Kaya nga po, ang problema si babae, ang bait ng family ka business, ang sama ugali ni babae. No, dako niya. Oh, bastos ginamit niya si Bong para sa vlog. Oh. Maling hakbang. Akala, akala kasi nila na yung pagpapalabas ng ganitong usapin ay makakatulong sa kanila. Magkakakuha ng simpatya ng tao. Mali, kasi mas lalong pinatunayan lang na mayroon talagang hidden agenda doon sa kanilang adhikain. Kita mo ang comment section. Kita mo ang mga solid supporters nagsalita na. Sila mismo nakita nila yun. At hindi na iwasan ang galit nila. Hindi na iwasan ang kanilang damdamin na nag-aalimbuyo. At mas lalong, sa halip na makuha niyang simpatsya ng mga taong ito, ko. Nagalit tuloy sa kanya. Ako sa totoo lang, yan ang, ang ano natin eh. Makikita, makikita. Kapag vlogger ka, kita at makikita. Ano nga ba ang tunay na adhikain at intensyon sa isang bagay? At dito kay bung kita yan. Ngayon, may dare. Uh, may challenge. Uh, may challenge sila ka-business. Ang sabi ni Mr. Ka-business, sige, umuwi dito. Pakasalan si Bong kung talagang totoo. Tinanong si Bong, sabi ni Bong, sige, pwede, kung talagang totoo. Ito ka pinakamaganda, kung, kung papasukin niya yung challenge na yan, ha? so, pasusubin. Pero, halatado naman eh, noong paman, noong paman mga kapatid, mayroon lang talagang nais siyang mangyari. Okay. Kung ating, uh, kung ating titingnan, ayan, nagkaroon na nga siya ng channel, monetized channel na, in a few months lang, napakabilis ng monetization, na-approve sa YT, it is because of Bong. Ako para sa akin, ba't na lang siya mag-focus kung anong kanyang mga content? Huwag na niyang guluhin ang kaisipan ni Bong. Huwag niyang ipangalandakan kasi ito sa harap ng kabusiness official, ito sa harap nila kabusiness, sinasabi, wala, hindi sila nagkabalikan. Bakit pumunta si Bong sa bahay nila sa kanyang nanay. Dahil ang pinuntahan ni Bong ang nanay. Katulad nga ng sinabi natin, it is because marahil namimiss ni Bong ang kanyang nanay at nakita yan sa katauhan ng nanay ni babae. Sana po sa isyong ito, kawawa talaga, na sobrang kawawa talaga si Bong dito. At tuloy po natin mga kaibigan, pakinggan pa natin yung ibang pang sasabihin. most viewed dito sa nasa, yes. oh. uh -huh. may kami doon. At uh, malaki naging mo sa amin. Kaya eh, ganito rin yung pagmamahal namin sa iyo eh. Kasi gusto namin mabago yung buhay mo. Pero may mga tao na, alam mo yun, na naninira. Oh, naninira. Ito nakakatuwa, no? Sabi ni Papa Diz. Uh, pero may mga tao, inunahan na siya ni Bong. Naninira. So ibig sabihin, ganun lang talaga si Bong pero ramdam niya kung ano ang intensyon ng isang tao para sa kanya. Hindi naman masyadong Tangingot si Bong eh. Sa, sabi ko nga si Bung, matalinong tao yan. Ganun lang yung sitwasyon niya. Nagkataon lang mga kapatid na naging taong grasa siya. Pero at least kahit papano, bright si Bung mag-isip. Kaya nga lang, ang kahinaan lang ni Bung is kung papano niya na i-express yung kanyang sarili. Yun lang yung kahirapan sa kanya. Kasi more on action siya rather than talks. Pero ito, na, nasingit niya. Oh, sabi niya, Oh, di ba? Namaliwanag yung sinabi niya dahil sa mga naninira. Uh, gagamitin pa yung puso mo, yung damdamin mo. Yung kahinaan mo, niya. Yung kahinaan mo. Kasi alam namin, yun talaga yung gusto mo eh. Magkaroon ka ng asawa ng pamilya. Uh, yun. So kung baga mga kaibigan, kung ating pong mamalikan ang kasaysayan, ano nga ba ang nangyari at bakit nakapasok siya sa kabisnes? Nung time na yan, nagkaroon ng pagkakataon na sige baka makapag-asawa si Bong siya mismo siya mismo ang nagbuluntar ng kanyang sarili na okay papakasalan ko si Bong pero nangyari na ito nangyari nagbago ang panahon ang totoong taong nagmamahal sa isang tao ay ibibigay mo ang lahat ng pangunawa para mabulat ang kanyang mata at magbago siya like sa binibigay niya pangunawa at pagmamahal nila ka business Pinapaintindi ni ka business. Buong mali ito. Sana hindi na maulit. Sana 'wag mo nang gawin ito kasi maaari kang mapahamak. Ganun dapat ang pagpapaintindi mo sa isang tao. Hindi 'yung ididilat mo 'yung mata mo. Hindi 'yung pipilitin mo sa mga bagay-bagay na gusto mo. Ganun alam mong hindi naman niya ginawa. Atong ang mission namin nila, Papa, papunta ka sa taong marapat na. Marapat dapat, namamahing ka, sino ka man. Pero yun ba na, alam yun, kami, naayos namin yung dito, yung pamilya, yung buhay namin, yung buhay mo. Pero yung mga taong nang gugulo, tapos nagsasabi na tinanim daw, ganyan, pagtatanim. Wow! Ah, yun. Ito mga kaibigan, no? Kasi ang, ang ang tataba kasi ng otak, no? Ito po yung nangyari. Ito yung usaping pagtatanim nung pinasok ni Mr. Kabis, ni Mrs. Kabisnes yung bahay ni Bong. Usaping pagtatanim mga kapatid, paano ko magtatanim nung pumasok si Mrs. Kabisnes kasama ang kagwang, kasama yung kaibigan ni Bong. May dalawang babae doon na kasama. And I'm very sure hindi papayag sila kung lalagyan ng ganon. Kaya lang, itong usapin na ito, pinilit na ipinaintindi ni Kabisnes na malian, yan, pinangunawa ng pinakamalalim na pangunawa si Bong. And I'm sure, meron din naman silang aksyon na gagawin dyan. Oh. Uh, pero nandito tayo sa usapin. Sa usapin na tila nililito ang komunidad, nililito ang community. Andiyan yung lumaliwanag yung sinasabi nila. Mahal nila si Bong para magkaroon ng bibigay nila yung pinakamalalim na pangunawa. Ay, ha? Ay, ha? Ay, ha? Ba't ka nagsasalita ng ganyan? Alam mo ba? Ano yan, eh? Tawag dito, may sa iyan. Alam ng Panginoong Diyos kung ano yung katotohanan. Oo. Lahat-lahat. Ayan. Medyo mabigat na yung mga sinabi ni Papa. Ito nararamdaman mo yung yung him himotok ano po ni Papa Dins. Pero nauunawaan natin kasi hindi naman ganoon si Papa Dins. Eh. Sa kabila ng lahat ng mga kabaitang pinapakita nila para kay Bong, mayroon ganitong mga tao. Mayroon mga ganitong tao na pinipilit, pinipilit yung kanyang uh, agenda para lang magulo. Parang masaya pa sila pag nagkakagulo. Sa totoo lang, nung time na nagla-live, pinanonood ko, Makita mo agad kung talagang ang sincerity ng isang tao ay nandyan. Klarado may ibang agenda ang kanyang ginagawa. So sana naman mga kaibigan sa pagkakataong ito, at least bigyan natin, katulad lagi ng aking dasal, bigyan natin ng pagkakataon na mapasaya si Bong sa kanyang buhay. Pero sa kabilang banda, katulad po ng ating ra thumbnail at rason kung bakit nag-live tayo dito. Nakabuti po ito sa pami uh, pamilya ka-business dahil nakita natin kung sino ang mga taong tunay na solido. Sino ang mga supporter na talagang totoong solido? Saludo ako sa inyo na mga nagtanggol sa comment section. Nakita natin ang totoong pagmamahal ng mga solid supporters para kay Bong at para kay ka Saludo ako sa inyo akala akala niyo makakakuha siya ng simpatya. Maniwala kayo yung pagtaas ng Diyos. Ngayon lang yan dahil na pag-uusapan pa pagdating ng panahon, ma mawawala din yun. Pero ang pinakamagandang punto rito, nakita natin yung mga totoong nagmamahal kay Bong, yung mga totoong mga kabisnes, at yung talagang totoong depender at sulid na mga kabisnes hindi matitinag ang pamilya ka business. Hindi pwedeng mawasak yan. Dahil pagdating sa panahon, tumatayo, tumatayo at nagsasalita sila. Yan ang solid na kabisnes. Eh para sa akin naman, po yung mga medyo nagkakabi-kabisnesan lang dyan, pumapasok-pasok. Minsan nga may mga nagko-comment pa sa atin at uh, binubuyo tayo. Maniwala po kayong mga kapatid. Ako naman, sa aking katayuan bilang defender, hindi nyo po ako mababago bilang reaktor hindi nyo po ako mababago ang stand kasi andan po ang pinakamataas kong respeto para kay Kabisnes, para kay Papa Dins, para kay Mrs. Kabisnes, sa lahat ng grupo ng mga kaguhang. Nandyan po ang aking respeto. Bakit? Dahil wala akong nakikitang masama sa ginagawa nila. Hanggat nakikita ko, nandyan ang kanilang ginagawang pagtulong para sa mga tao, pagpapasaya para sa mga tao, hanggat ang puso nila ay nandyan sa pagtulong para sa mga kagwang at para kay Bong, tayo ay magiging tagapagtanggol ng kabisnes. Hanggang dito lang po muna mga kaibigan. Maraming salamat po muli sa inyong pagsama. Please do comment din para maging kaparte kayo ng video ito. And of course, uh, please do connect. Lagi tayo, kabisnes official, kabisnes family, Papa Dins. Uh, sama natin sa thinking body. At syempre, ang inyong pong abang lingkod mga kaibigan, taong gala, Uh, isama na po natin uh, ang ating pong mga co-reactors ano, Anime Reactors, Mompler's Channel, Toraka uh, Kalinga Vlog, uh, Analisa Reality Vlog, uh, si Boss Almeda, si Madam Almeda. Uh, 'Yung pong ating lahat ng mga co-reactors, mga kaibigan, uh, isama po natin 'yan. Tulungan din po natin na uh, mapaangat ang kanilang channel upang sa ganun ay at least kahit papano, andyan sila at laging nagtatanggol sa kabisnes. Mas maganda kung marami kaming magtatanggol sa kabisnes at marami kayong mamanok mapapanood na nagre reaction nang sa ganun, ay mas lalo kayo, mas lalo nating maintindihan ang ilang mga isyong hinihiman. Hanggang sa susunod po na reaction video mga kaibigan, ako po si Taong Gala. Paalam po. Pati